Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras natin ngayon sa Bunga Puluan is already 9:02 p.m. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Good evening mga kabisyo and happy Monday. Pero bago ang lahat mga kabisyo, may gusto muna akong batiin ngayon na tao na guest natin ngayon dito. Hindi naman literal na guest na para magsalita siya dito sa radyo, kundi bisita natin, no? Bisita natin ngayong gabi na to at from Indonesia. Umuwi ng Pilipinas para dalawin tayo dito. And nagpapasalamat ako dahil isa to sa mga naging profesor ko. Mabigat na tao to, napakahusay na itong tao na to. Binabati ko lang siyempre ang nag-iisang Mark Rainier Presto Ignacio. Wow, binuo ko yung pangalan. Yan, kapag nakilala nyo po siya, abangan nyo po yan sa labas. Anyway, yan po. Isa po yan sa professor ko sa Adamson University. Napakahusay na professor, napakatalino, napakabait, napakagaling. Totoo, wala akong pambobola porket bumati dito, dumalaw dito. Hindi. Talaga, matagal na po kaming mabuting magkaibigan. And until now, ilang taon na, may pa rin kami, contact pa rin kami sa isa't isa. At pag galing yan ng Indonesia, dumalaw siya dito sa akin, di ba? Kaya may Indonesia pa to eh. Anyway mga kabisyo, nakakatuwa lang kasi sobrang thankful and grateful ko dahil may isa akong guro, di ba? At professor na until now, kaibigan ko pa rin at kasama ko pa rin. Love you, boss. Love you, sir. Love you, prof. Yeah. No, thank you so much. Anyway, mga kabisyo, ngayong araw na to, gusto ko muna kayong batiin ng happy Monday. And syempre, ngayong Lunes na to, alam ko naman na sa mga handa ninyo noong Pasko pa, ay hanggang ngayon kinakain nyo pa rin, kabisyo, di ba? Yun naman talaga di ba? Wala tayong magagawa, kabisyo, kundi ano ang handa mo nung Pasko, handa mo pa rin ngayong Linggo. Yun lang yun. At syempre, alam nyo kabisyo, ako na biktima ako Magbabahagi lang ako sa inyo ng onting kwento. Na biktima ako nakaraan. Parang ito lang yatang Sabado na dumaan o Linggo. Nagbukas ako ng rep namin. Tas may nakita ako doon na lalagyanan ng ice cream. And tuwang-tuwa ako kabisyo kasi nagkikrave ako sa sa matamis that time. Sabi ko, naku, ito na. Makakakain ako ng ice cream. At pagbukas ko ng ice cream, kabisyo, sa awa ng Diyos, may tilapyang dumungaw doon sa may lalagyanan ng ice cream. Alam niyo yung mga nanay natin, no? Ang hilig mag-recycle. Gumamit ng lalagyanan ng ice cream na naubos na, tas lalagyan ng tilapia, lalagyan ng spaghetti, 'di ba? Lalagyan ng kung ano-ano. Ang sakit sa ulo. 'Di ba? Sana man lang naglagay na lang siya ng clear na Tupperware doon, ginamit pa talaga yung hindi ko na pwedeng sabihin yung brand Yung yung ice cream, kulay gold po, tapos avocado pa yung flavor, paborito ko. Diyos ko po. And syempre, hindi lang naman ako nabibiktima niyan. Maraming nakakaranas ng mga kabisyo natin. Kaya mga kabisyo, samahan niyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. At syempre, ngayong araw na to, naku, kung gusto mo nang tumawag sa ating top secret, sa ating Viber line na 0916-529-5595, bukas na po ang aming linya ngayong araw nito. 'Di ba? Para sa inyo tong araw na to, mga kabisyo, na pwede na po kayong tumawag agad sa amin at mapag-usapan po natin kung ano po ba ang inyong mga bitbitin sa loobin o mga pinagdadaanan ngayong araw na to. At kung hindi man, wala man kayong problema, paldo talaga kayo ngayon, 'di ba? Sana all. Pahingi ako ng pera ninyo. Pahingi ako ng bonus ninyo nang makabili naman ako ng hamon sa New Year, 'di ba? Sana all. Pero kabisyo kung kayo wala kayong problema at masaya lang kayo, kung meron kayong mga kakaibang kwento na talagang sasakit ang aming panga, sasakit ang aking tiyan ngayong gabi na to, go, tawag mo na rin yan. Kaya mga kabisyo, sa oras natin ngayon na 9:06 p.m, kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Nakatutok po kayo sa 90.7 Love Radio. Handog kong awitin sa inyo mga kabisyo. Awitin ng Air Supply, I Can't Believe. Ito, naku, maganda tong awitin na to I can't believe my eyes. Ikaw ba naniniwala ka? O baka hindi ka naniniwala sa mga nakikita mo sa paligid? Tignan mo yung katabi mo, baka hindi yan totoo sa'yo. Anyway mga kabisyo, ingat po kayo sa mga biyahe ninyo.